guys, so magandang umaga, no? My name is Ko, kung first time sa aking channel, no? So pag-usapan natin ngayon ang krimen. Paano nga ba, na, paano nga ba nasasabing krimen ang isang kasalanan isang pagkakamaling na gawa? So, mahirap yun, no? So bilang isa kriminalistik, so in-invite ko kayong mag-subscribe at nakafocus tayo sa mga crime law. So isa po tayo kriminalistik, at ini-invite ihit ang red button para updated ka kung sakaling kailanganan mo ang servisyo mo at mag-join sa ating perk para maka-access kayo sa ating special service na pwede kayong mag-connect, pwede natin kasi i-access one-on-one or sa messenger through video call or others. no So ay lilinawin lang natin ang salitang krimen. Eh, pag tayo ay nagkamali, pag ikaw ay nagkamali, mayroong tinatawag na corresponding penalty. Okay? Kung, kung ikaw ay isang nagtatrabaho sa isa kumpanya, mayroong niyang tinatawag na handbook or internal policy na doon naka nakasala naka-stated yung mga pagkakamali mostly ang mga mabibigat na violation doon ay base na rin, hinangon nila sa Revised Penal Court or Special Law or Ordinance na nagkukos na maaaring ikaw ay ma-terminate or maaaring ikaw ay ma-terminate at pwedeng sampahan ng kaso or mayroong tinatawag na criminal liability and civil liability pag tinapag po ang parusa ay pag tinawag na kriminal mayroong pagkakulong at pag mayroong civil damage mayroong bayad so lagi po yung magkaakibat criminal liability and civil liability kapag ang isang private citizen or public ay nagkamali na stated sa handbook internal policy, or revised penal code, or special law, executive order, or ano pang mga batas natin na mayroon. Kapag yung pagkakamali mo ay walang batas, wala pong kaso yun. Uh, tulad, ano bang masabi kung pagkakamali? Kahit mabigat po yan, tulad yung pagkakamali, naalala ba yung ayala virus na nagkalat sa na naminsala sa maraming computer na naging famous pa nga. No? So I think iyon ay hindi sa kanya tig-charge. Bakit? That time na nangyari yon ay wala pong computer law na nagsasabing bawal yung ginawa niya, krimen yung ginawa niya, nagawa niya. So ngayon, hindi pwedeng i-charge sa si isang tao. Kapag yung pagkakamali ay stated sa revised penal code, or special law na mabibigat na kaso or ordinance o or, iyon doon muna tayo so, pag ordinance kasi may, mayroon nagsasabing hindi madalas hindi krimen doon lang tayo sa revised penal code and special law or, or ano tawag na executive order or o EO so krimen po yon ang um, kapag na ang na mo ay pwede kang tawagin na kriminal. So, nakagawa ka ng krimen. So, sa bawat, tandaan po natin, sa bawat krimen ay merong kaparusa, katapat na parusa. So, at madalas, magkasama ang uh, civil liability and yung ispa, na kanina, civil liability and civil, yung pagbayad at krimen. O, tinatawag na mutan ko na. pagkakulong or bayad. Yan po, laging mag-atake ba siya? May kulong ka na, may danyos pa. Okay? So halos lahat naman na atin na pagkakamali, na mapibigat, ay stated na. Na-enumerate na, -enumerate, na, -enumerate na yata yung lahat ng pagkakamali natin sa Revised Penal Code at special law at napakarami na nating batas, no? Uh, so, ang titingnan na lang natin dito bilang isang uh, private citizen o bilang isang katulad kong kriminalistik, so kung paano i-handle yung pagkakamali. So, maraming Saan ba ako? Na, sa, kung iisipin mo ano ba ang pagkakamali ko at ano ba ang katapat na corresponding penalty niyan. So, marami kasi sa atin bilang hindi naman yung katulad nyo, hindi yung manunood nito, hindi naman criminalistic. So, konting pagkamali lang ay hindi na makatulog. Konting violation lang akala mo ay malidimanda na. So, yung iba naman, oo, maaari nga kakamit ka na, kumit ka ng pagkakamali or crime. Pero magaan lang naman pala ang parusa So, para malaman nyo yung mga bagay na yan, so, manatili kayo sa ating mga chat, sa ating channel at nagla-live tayo, no? At every time from time. No? So, so, ngayon, alas 10 siguro, alas 10 ng gabi. So, kung mayroon pa tayong time, para sisikapin na ating mag-live at para ma-entertain. At kung kayo ay member sa ating joint, ay pwede natin kayong ma-assist through social media platform na na virtual assistant. Kung kayo man. Okay? Kaya ito yung silbi ng, channel, ng ating channel. So para magpatuloy tayo sa itong ating servisyo ay pang to. Hindi lang ngayon, bukas, o makalawa. At yung crime naman, uh, hindi naman po yun na na hindi mo alam kung kailan. Parang emergency hindi mo alam kung kailan darating. Maaaring hindi mo naman sinasadya na ituro ka lang, na akusahan ka lang. i charge ka na ng crime. So ngayon hindi mo alam yung gagawin mo. So nandito po tayo para may assist kayo. So kaya yeah, please, uh, kung gusto nyong assistant, crime assistant. Madalang po ang nagla-live na katulad ko na criminalistic. Uh, napakaraming, hindi ko sinisiraan na. Napakaraming Uh, content creator dyan, or youtuber, na talaga naman yung titingnan mo eh, wala naman credential wala naman credibility. Yung ang gusto nilang nila ay makapag-upload ng video, wala naman talagang kwenta yung kanyang content. So, maka, ano lang, maka lang, maka, mo alam kung anong ibig sabihin, no? Yung po ay siguro, eh, kayo na ang bahala pag-isipan nyo kung saan kayo magpupunta yung channel. At kung doon naman kayo sa mga sikat na sikat na, na content creator, ay, eh, subukan nyo lang kung anong mangyayari sa inyo. Kayo na ang magsabi. So, tayo ay growing pa lang. So I hope na sinisikap po pong mag lahat po ng tanong nyo, lahat na pwede nyo i-inquire at lalong-lalo na kapag kayo ay members sa ating joint work. I-identified ko yan. So, magkikreate po tayo ng special service para sa inyo. Kasi nakakahiya naman, di ba? Member kayo eh, hindi, wala namang kayong napapala. So, ang issue dito po ay hindi lang time, money. Kapag nagkamali kayo sa isang iglap, pwede kayong budulin ng abogado nyo. So hindi po lahat ng abogado ay mapagkakatiwalaan. Yung iba po ay budol. Ibig sabihin, tumatanggap lang ng bayad, tanggap lang ng tanggap. At kung mayroon naman kan may loyal naman na talagang tapat lang sa serbisyo at talagang hindi biro po ang pagbayad. May kilala nga ako ay daang-daang libo ang binibigay niya sa abogado tapos wala namang ginagawa yung kanyang abogado. Hindi ko lahat, hindi ko po sinisiraan lahat, no? Pero mahal po talaga mag-avail ng abogado. You cannot avail kung minimum earners ka lang. Kung aasahan mo naman sa pau ay kayo na po ang magsabi. Kasi yung pau po ay in overall bayad na po yan. Sumasahod na yan. So kung dadagdagan nyo pa yung trabaho niya, ay I don't know kung Siguro naman, mabibigyan kayo ng atensyon o assistant kasi mandated yan sa criminal procedure na kung if you cannot avail uh, on private lawyer, the state will provide uh, state lawyer. Ay, provided nga lang, pero hindi masyado uh, nagpapangkyon kasi nga overload na rin. Alala nyo naman yung mga justice natin, napaka, hindi lang napakaraming trabaho Uh, sobrang dami, halos hindi na nga natatapos. So, kung dadagdagan nyo pa. Okay? So, maraming salamat. So, ito nga pala si pulisya ko at muling nagsasabi. Hindi po lahat ng criminalistic ay nag police, Yung isa ay nasa YouTube at your service. Thank you for watching and see you again in my next video.